This meat looks rotten. Looks rotten? No, it's not. That one. Manipis lang din naman. Masarap, masarap. Oh. Pagkain natin to. Baong ko, 2 linggo. Tapos Banggaan. Parang silang may kasalanan na yan. Nasa parking lot sila. Sa parking lot na, nagbanggaan. Are you okay? Yeah, I'm okay. Alright. As long you guys don't get hurt, okay? Alright you guys, ayan. May bagal daw mga kakabsat. Once again, sila kay Tracker here. Andito tayo ngayon sa Winnipeg. Na-pick up namin yung mga bata sa previous video natin guys, doon sa sa St. Laurent tayo. Ayan. Yeah, so we're late. Na-late kami kasi nagmadali na rin kami. Na-late namin yung RV nga dun sa previous video vlog natin. Now, dito na sila. Punta muna kami sana sa palengke, grocery. Mamili ako ng babaonin ko para sa biyahe. So what did you do, Nel? You take your sister Clark and bring it into bahay? You doing a great job? She did. Yeah, she did? Yeah, that's perfect. You're doing a great job already. Hey, ngiti-ngiti ka naman, anak. We don't do hindi ngumingiti-ngiti rito. I know that you're doing a great job already. How's Clark eh? Bakit? Si Mami, of course, ang driver. Ayan guys. Yes. Don't worry. There's a time for that. Oh. Kailan nyo babalak mag-anuhan? Mag-camping? Hindi, kaya mo nang mag-drive. Na-training na kita eh. Basta tandaan mo lang yung mga tinuturo ko sa'yo. Pagka mahila ka ng trailer, alam mo na. Yung offset mo, yung trailer mo, gulong ng trailer mo kung saan siya sasabit. Yeah, we bring it to 4 season so that they will going to fix because there is a recall for it. RB recall. Ayan guys. So what you guys think? You guys are you guys okay with the camping? Are you guys okay camping with Mami? Okay. Yeah, it probably when it get fixed. And if Mami book yan yung campsite. Yes, campsite. Once the RV get fixed, because they will going to replace it, the big window in the front, that's what they are going to replace, right? And the light. Eh? And the light in the back. Lights at the back, but why? There is something wrong. The lights at the back? Oh, I don't know. Bakit may problema ba sa anuhan? Wala. Oh. So only a few things the concern in there that we already told them. Hopefully it will get fixed soon.
banggaan. Pareho silang may kasalanan na yan. Nasa parking lot sila. Sa parking lot na, nagbanggaan pa. Are you okay? Yeah, I'm okay. Alright. As long you guys don't get hurt, okay? Okay lang din naman daw sila, han? Banggaan sa parking area. Pero okay naman sila. 50 sila niya kasi nasa parking area. Anong nangyayari? 50-50 ang claim? Oh, ganun pala yun. Sa parking sila eh. Pagka nasa parking bigayan niya. Mabigayan dapat, 50-50. Ang guys marami alam si Mrs. Bilib na bilib ako dito. Wow! Kaya naman ikaw inasawa ko eh. Bukod doon sa mga maliban doon sa mga naliligaw sa akin, ikaw ang sinagot ko. Kasi marami kang alam eh. Kaya ako'y iyo, pati kay akin lamang. Siyempre. Ay, sasabi ko. Siyempre. Alright guys joke lang. Siyempre, of course, si Mami ang ina ng mga anak ko. Alright, close your window. Alright guys, andito na tayo sa Superstore, Real Canadian Superstore. At mamamalengke tayo. Take everything else. Let's go. Alright, let's go. Oh. Batiti. Of course, I got my Ate Clark here. The favorite daughter. No. Lahat ng mga daughter ko favorite. Yan. Right, Clarky? Bag mo, hindi mo naman iniwan. Ha? Yung bag mo. Okay lang. Magsasabita ko kung sakali. Alright Real Canadian Superstore ulit tayo. Right, Iwe? Are you tired? Oh, gutom pa to siguro kasi kapipick up nga. But anyway, let's go sa loob. Pili tayo ng babaunin guys. Live, of course. You okay? Kasi you're tired na, diba? Tara. Let's go. Okay, Gale. Oh, Pale. Kale pala. Dalawin ko na. Masarap ito ilagay sa sardinas, guys. Hey, what? What is that for? There. Marshmallows. Yep, we will buy marshmallows. Picture yan, remind me to. This meat looks rotten. Looks rotten? No, it's not. Wait, one. Ano ba yan? Baboy yan eh. Beef ba yan? Are you sure, Han? Beef yan? Beef yan? Oh, sige. Ayun na 67. Oh, para mayroon ka rin doon. Yan. Beef ba to? Beef. Okay, sige. Let's go. Tapos, chicken breast. Ito. Oh my god. Okay na ito, Han. Sa akin, bawang pang yan. Gulay, meron din naman. Mag ano ka na lang sa bahay. Ha? Oh. Wala silang pork belly. Ano mo? Baka naman to. Ito lang. Dali mo na. Yung ano sa O, isa lang, oh. Yan, 9. pork belly, wala silang pork belly. Pork belly na. Oh, wala talaga sila. Pork chop na lang. Yun na lang. Ha? Ito, summer sale. Eh, mahal. Yun na, pork chop yun. Oh. Wala. Baboy, kailangan din natin, Han. Di ba? Iprituhin natin. Taralets, taralets. Kompleto na yan. Tama na muna yung bawon natin yan. Right, bebe?
Okay, bayaran time na. Magbayad na tayo. Meron kaya tayong ano, Han? Points? Meron kaya tayong points? It's Mr. Beast chocolate. I'm gonna ask. Later back, Clark. No, you cannot do that. Yeah. They're not selling, Clark. Clark, they're not selling. Huh? She said they're not selling. Oh, okay. I'll put that back. Babaunin para sa ano, biyahe ulit. Trabaho, trabaho, trabaho. Yun. Meron ka ng snacks, Clark, oh. Oh, okay. Kit Kat. Alright you guys, ayun, nandito na tayo loob ng sasakyan. You want Kit Kat? Yan, kain tayo ng ano, snacks. Ano the Spicy, sanitizer na? ano, Poppy, you gotta hot stop and asking. spicy. What is Sanitizer. this? Sanitizer. Ham. Did you sanitize Sanitizer, your hands? sanitizer. Yeah. Where's the sanitizer na? Baru tayo saging, bumili kami ng saging din. Magmerenda muna tayo, saging. Ano? Saging ka muna. Pintuan mo dyan, ha? Okay, go. After look. Sipit-sipit. Ah, Barbecue. Ano yan? yung po. Alright you guys, ayan, nandito na tayo sa bahay. Yes! At syempre, naghahanda kami ni Mrs. para sa fire pit. At mag-iihaw kami. Iihawin ko na lang yung mga baon ko para sa trabaho bukas guys. Para makatipid tayo dun sa kuryente. At yung gasolina nung ano, yung grill namin na yun, andun sa gilid. But anyway, ang mangyayari, magluluto kami ni Mrs. ng maramihan. Ito ang lulutuin namin, mayroon tayong tilapia at isda, yung dalawang malaki na binigay nila Kuya Jubito, kay Juben, Idita. Tapos meron tayong chicken breast. Tapos lempo, sige yan. Ito yung chicken dyan. Tapos beef. Ayan. At soft drinks. Magpipiknik na rin kami ng mga bata rito. Bale, itong mga pagkain to, hindi ko naman lahat babaunin yan. Bale, lulutuin na yan ngayon. Upang sa ganon, mga isang linggo, 2 linggo siguro, yan, uulamin ng mga bata at si Mrs. Ipapainit na lang niya ipapainit sa microwave siguro. Yan. At least kahit paano, hindi masasayang yung mga uling namin dito. Kapag fire pit kami. Kasi mga kahoy, ayun, dun sa sulok na yan, hiningi namin. Marami kaming kahoy dito. So, ano, at least kahit paano, yung mga kahoy na yun, may pakinabang sa amin. Mahilig kami fire pit dito eh. Hindi, marami na yun, kaya. Tapusin na yan. Matutunaw lang yung nasa ilalim. Sobrang apoy. Ha? Yan, antayin lang natin to tapos maglalagay na kami ni Mrs. Alright. Maglagay na tayo ng ating iihawin. Are you excited, Clarky? Yes. Siyempre pagkain yan, kailangan magsuot ako ng gloves. Sa ilalim. Tayo mo dyan, hon. Yeah. Baki! Bilisan lang yan. Ning, can you please get the tongue in the tongue? You know what is the tongue? Baon, baon. Ang baon para sa trabaho. Biyahe. Ako na lang bahala kukuha. Sabayin tong. Doon sa loob yun. Kuha mo na lang. Takbuhin ko sandali.
Ito na nga ba eh. Sunog na yan agad-agad. Kasi masyadong marami yung ano, marami yung... Wala ka bang lagay ng tubig doon na maayos-ayos? Kumuha ka. Yan guys ha. Kailangan nating ano, bantayan kasi masyadong malakas yung apoy. Eh maninipis lang ito. Ayoko masunog. Ganda-ganda pa naman ang pagkakaluto niya eh. Diba no? Okay guys. Ayos. Sunog na. Munti ka na masunog. Yeah. Manipis lang naman ito. Isa ha. Yan guys. Ito na yung kinachap-chap ni Mrs. Tikman natin. Ano ba lasa? Ang isang hiwa. Oh. Oh. Alright. Oh, saktong-sakto. Sunog na to. No. Malakas ang apoy. Malakas ang apoy. Wow, there's some new stuff. O, saan? There's some new videos. Okay. Manipis lang din naman. Okay. Hintayin natin konti. My finger. Tikman nga natin tong ano ni Mami. Ha? Itong hiniwa-hiwa ni Maming pork chop guys. Tara. Tikman natin to. Lasahan nga natin. Dude, that's it, Papa. I'm Tapos may sausawan tayong suka rito. your video. Wala mo tayong alak ngayon. Kasi bibiyahan na tayo bukas. Ano muna. Payang muna sa alak. Kain-kain lang muna. What is happening? Nadurog ata ha. Hindi, tama lang yan. Dinurog mo ba? O talaga nadurog siya? Kinadtod ko yun. Pagkatapos nito, I'm watching your video, Pa. thanks, In YouTube. is now. Okay. Iwanan muna natin yan dyan. Oh, yun oh. Talagang
Si Mrs. talaga taga-chop-chop guys ha. Ayan guys ha. Oh, yan nga tayo ni Mrs. ng mag-chop-chop. Wow! Masarap, masarap han. Oh. Marami pang iihawin. Meron pa tayong mga ano to, pang isang linggo kasi to o 2 linggo. Okay. Ito mga bata, busy. Wow! Tinikman mo ba? Oo. Masarap ba han? Sabi ko sa'yo eh. Yun. Di mo na kailangan paganda yung pang pag-chop-chop dyan kasi tayo lang din naman ang kakain, no? Tama-tama yan. Tanggalin kaya natin itong ano, parang madilim. Hindi, wag mo. Huwag na, okay lang? Okay lang sa'yo? Kung bahala, ito. Bantayin ko to, kumain ka muna. Ayun. Sinurod na namin ni Mrs. yung ano, yung lakas naman ng apoy ng manok. Ay nako. Masusunog lang kasi yan eh. Mel! Pangalang tubig daw. Hurry up. Water. Hindi inumin na ito, lagyan mo to. Ano bang ginagawa mo doon sa loob? In the sink. Sa sink lang? Not drinking water, ah? Ano Han? Okay ka lang yan? Yeah. Okay. Ano natin to? Para ano to? Dito mo lang muna ilagay ham. Upya. Alright guys, chicken naman ang ilagay natin ngayon. Masyadong malakas ang apoy kasi masusunog yan, mabibigla lang yan eh. Han, bigla lang yung apoy niyan. Ganyan lang, para walang apoy sa ilalim. Kahit bakit? Yeah. Oh. Guys medyo pasitim pretty kami ni Mrs. ngayon. Luluto kami ng pang 3 linggo ang pagkain namin sa bahay. Pang 3 weeks na to. Baon ko. Tapos maiwan ko sa bahay. Dito. Oh, yan. Kunti lang naman yung ano, nihaw namin dito. Imbis na prito ni Mrs. kasi puro mantika naman kasi guys pag prinito. Ihawin na lang namin. Ano? Ayan, meron pa tayong chicken breast dito. Ihawin na lang natin lahat. Para ano tayo sa ano sa tawag nito. Mantika. Nohan no? Okay. Apple corn. Look at this. Look at my iPad. Look at. Look at. It's so weird. Alright.
Hindi masyadong to. Hindi masyadong malakas ang apoy. Ito walang na. Hindi masunog. Ito Sonic. Ayan. Lalagay na ni Mrs. yung iba. Punuin na niya ng punuin. Alright. Sunog yung balat. Dude, Sonic doesn't have good. Nung anuhan. Han, kuha ka ng pantusok-tusok. Di ba mayroon tayo dyan? Pakikuha ko. Sunog yung balat ng ng chicken. Hindi naman malakas yung apoy. Madali lang kasi masunog yung balat kasi kasi ang mangyayari niyan, sunog yung balat tapos yung loob hindi madugo-dugo pa. Hindi maganda. Pangit yun. Lagyan na natin kasi may space. Ito ba? Ito yung... Oo, pantusok-tusok ko sa Baka na. Para maluto siya. Kasi, ba yan, Han? Tanggal naman. Ay na! Ang laki naman ng problema mo. Ayan. Diba ba? Itinusok ko lang, tanggal na. Sukin natin para maluto sa loob. Okay. Okay. Malakas ang apoy guys. Kaya ganyan ang ginawa ko muna. Itinabi ko lang. Tabi-tabi lang. Mahirap na. Baka mamaya masunog naman. Wala na tayong kakainin na matitira niyan. Puro na lamang niyan. Mamaya sobrang na. Okay. Pwede na itong iba rito. Itong beef, pwede na to. Meron kasi pag masyadong yung beef, titigas. No? Mahirap din kasi masyadong sunog, kaya ako nagsunog. Grilled chicken ito Ito yung tinitinda natin sa grilled chicken breast. Nalaglag. Yung mga taba-taba na baka yun yung masarap. Malambot. Yung puro yun, yan ang maganda. Cholesterol pero, hindi ba? Good fats ba yun? Good fats pala Pagkatapos na ito, yung isda na lang ang natitirahan, Huwag kasi minom ng alak, Kainin mo lang ng pure yan at saka vegetables, hindi ka magkakaroon ng cholesterol yan. Sigurado ka, basta walang alak?
Walang alak at saka kanin. Ano ba? Mga carbs. Okay. Kaya ka nagkukumbine yan. Mag-combine yan at protein at saka ano bad cholesterol lang ano yun. Kanin. Pero pwede naman kumain ng kanin. Huwag lang masyadong sobra. Ganun lang naman yan. Ayan, tama-tama. Wala na. Tayo na lang natin maluto. Ayan, okay na lahat to, Han. Itong baka, pagka nasobran to, sunog din kasi ito eh. Matigas ka mo. Ito, tuhugin kaya natin to. Ikaw kung ano. Di pag mainit naman, di ba naman kailangan siguro? Ayan, ganyan. Tuhugin mo pala. Ayan. Para may isang daan, may isang teka. 2 linggo siguro na pagkain natin to. Baong ko 2 linggo. Tapos ano sa inyo 2 linggo rin. Hindi ko naman babaonin lahat ito guys eh. Yan. Baka mamaya mabigla naman ng isda. Tulong muna sa labas to, baka may dugo pa yan. Ito. Okay. Ayan. Ayan na lang natin isda. Alright guys, ayan. Iniligpit na ni Mrs. yung mga ibang mga ano namin dyan. At malapit na rin matapos to. So sa palagay mo, Han, madali nang matapos yung inihaw nating isda. Yung mga linuto natin, palagay mo abot ba yun ng 2 linggo? O 1 linggo? Gusto mo sikapin. Ay, sikapin daw. Hindi, huwag kayong kung when it comes to pagkain, huwag tayo mo. Subscribers mo, purito talaga nila kayo. But anyway, ayan, kunti na lang ito. At pag natapos ito, papasok na kami sa loob. Baka masunog pa yung isang isda rito. Ano bang klaseng isda itong isahan? Itong isda na ito, bigyan nila, lakay dyo dito sa gipil. Yun. Yan. Yan, para hindi siya masunog. Para pagka okay dyan sa baliktarin ko pang isang baliktad. Marami kaming guys, marami kaming panggatong dito. Kung nakikita nyo, dito yung mga panggatong namin galing sa mga kapitbahay na nagpapagawa ng bahay nila, kinukuha namin dyan sa mga katabing mga kababayang Pilipino rin yung mga nandi dyan eh. Wow! Alam yun marami tayong kakilala rito. Basta Pilipino kasi nagbibigayan yan. Yes! Ayan, tapusin ko na lang muna ito guys. At siguro puputulin ko na itong video vlog natin dito Manan, nagyaman ang kadakayamin na po awan iti panakauma yung amang suporta at video vlog nila kay. Guys once again, thank you sa inyo walang sa akong suporta at panonood sa video vlog natin. At ayan, bukas siguro abibiyahin na tayo. Thank you for watching at maraming salamat sa pag-share sa mga video ko. Ingat kayo lagi yan guys. Kita-kita tayo sa karsada na to. Peace up. Bye. Lakay Pinoy Tracker.